Hello everyone! Okay, today magme-makeup tayo pero hindi ko pa alam kung ano yung makeup na gagawin ko. So, please stay with me. Ayan. Mag-moisturize lang muna tayo. Maglagay tayo ng foundation. Ito, gamit kong foundation. Konti lang. Konti lang lalagay natin. Okay, and now I will use this one. Ito lang muna. Natatawa ako sa eyebrow. Galit na galit siya. Ito ba? And then I will use this one. Okay. This color, guys. Okay, wait. Let me show you. This one here. And then I will take smaller brush. Maglagay tayo sa baba. And then lagyan natin dito sa baba. And then take this brush like this. Ito. Yung nilagay nating base kanina, yun din yung ilalagay natin, okay?
Okay, and then maglalagay ako ng konting black. Dito. Konti lang. At dito sa taas. Yan, ganyan yung gusto ko. Maglagay tayo ng concealer sa taas. Yan. Okay, ngayon maglagay tayo ng eyeliner, okay? Okay. Kailangan ko maglalagay sa... So, kung wala kayong eyelashes at hindi kayo marunong maglagay ng eyelashes, yung ganitong makeup pwede na. Ayan guys. Sana nagustuhan nyo itong video na to. Sana nagustuhan nyo yung makeup ko na walang eyelashes. So, kanina nung nag-start tayo, hindi ko alam kung ano yung makeup na gagawin ko. Pero, this is it. Sana nagustuhan nyo guys. At kung nagustuhan nyo yung video ko, please like this video and subscribe to my channel. Thank you so much for watching, and shout out nga po pala kay Bea Ogalesco, Jins TV, Annalisa Abdullam, Ritsam TV, Baby Romeo, and Philcanboy 23. Thank you so much for watching.